Good afternoon guys, at welcome na naman ulit tayo sa panibagong vlog. Tayo ngayon ay pupunta ng Mapita. Pasyal tayo sa kanilang view deck dun sa may Barangay Lawag, Mapita, Aguilar, Pangasinan. Shoutout nga pala sa mga taga Aguilar dyan. So yun, kasama natin yung mga pinsan ko guys, dahil namasyal ulit tayo dito sa Aguilar. Then shoutout nga pala kay Joanna Aquino, tsaka kay Marlu. Shoutout nga rin pala sa mga pinsan ko, sila Kenneth, G-Bay, Steven. Shoutout sa inyo guys. Maraming salamat sa pag-support sa lagi sa aking vlog. Makita-kita tayo dun guys. So yan guys, bago kayo punta dito sa Barangay Lawag ay meron checkpoint. So yun guys, sa lahat ng pupunta dito sa Barangay Lawag, Mapita, Aguilar, Pangasinan, ayan, maraming meron tayong babayaran na environmental fee na 20 pesos. Ayan. So sa mga gustong papasyal dito, so, let's go. Sige po guys, mga gustong pumasyal dito, meron din pala silang kainan dito guys sa Daang Katutubo guys. So hindi na muna tayo dadaan dyan, at dediretso na tayo ng view deck. Hindi ko alam guys kung ano, malinaw sa camera yung ating view, kasi tawag dito guys, nakatutok sa atin yung araw. Yun guys, may mga naka-big bike din pala ditong umaakyat. Solid. Kasi guys, pagdating talaga dun sa taas, napakaganda talaga guys. Hindi ko yung express natin, hindi mo ma-express guys Talagang pag nandun ka na, yun na yun di ba? Wow, ito na pala yun, di ba? Actually guys, may mga pupunta ng vlogger dito guys. Sila Red for Speed, Red Sweet Potato, J-Mac, yung mga vlogger na nakapunta na sila dito guys. Yun. Salamat pala sa kanila dahil hindi nila iniwanan ang Pangasinan pagdating sa view. Siyempre, hindi rin papatalo ang Aguilar, Pangasinan guys, di ba? Ang galing ni God, no guys. Imagine mo guys, itong ginawa ng Diyos na kalikasan. Grabe, sobrang nakakamangha guys, no. Thank you Lord sa ganitong mga view. Yun, nararamdaman ko yung lamig guys, kahit na alas 4 na ng hapon guys. Grabe, tama mo yung lamig dito guys, parang ka nasa Baguio. Hindi naman ganun kalamig, pero yung lamig niya guys, talagang parang may yelo yung hangin. And guys, malapit na sa view deck. Konting-konti na lang guys at nasa view deck na tayo. Yun, ingat tayo sa banking guys. Dito na tayo sa bandang may rough road pa ata na hindi na nagawa. Parang patang daan na hindi pa nagawa yun. So ngayon is November 27 guys. Ito, hanggang dito pa lang yung daan. Kaya yun, ingat po tayong lahat sa pagbisita sa Barangay Lawag, Mapita, Aguilar. Yan. Actually parang maiksi na lang to guys Medyo dahan-dahan lang tayo guys, kasi dito na ako natumba dati guys Yan. Ingat lang guys sa pagpunta dito. Woo! Sarap. So yan guys, dito na tayo sa kanilang view deck.
Tagal kong di nakapunta dito guys. So yun, ito yung ginagawa nilang bagong daan ulit. I think yan natin yung pagpapatayo nila ng solar tsaka windmill dito sa Pangasinan para mapababa ang singil sa kuryente guys. Ayan. Welcome dito sa Mapita. Ayan. Ang ganda, sarap ng hangin guys. So mamaya akit tayo ng view deck. So yan guys, dito tayo sa Mapita. So may mga ano pala dito guys, may mga souvenirs na mabibili kayo. Ayan. Yung mga souvenirs nila guys. Then meron din tayong tindahan dito guys. Tapos kainan. So yun guys, dito na tayo sa papuntang view deck. Packet na tayo guys. Ayan. Medyo nakakapagod kasi sobrang tarik nito. Tsaka yun, ang oras na po ngayon ay alas 4 na ng hapon. Ayan. Sana magustuhan nyo itong vlog natin. Maganda rin tayong hindi nakapag-ride. Ayan. Yun, shoutout nga pala sa mga shoutout nga pala sa mga pinsan ko. Okay naman kayo pa. Yun no. Yung isa busy kasi kumukuha ng camera. Wait, pagod ka na? Pagod ikaw. Kumusta? Pagod ka na? Ayan. So yun, ito na po yung view deck nila guys. Gusto ka pang i-shoutout dyan? Shoutout sa Kimura family. Sino pa? Baka may jowa. Kay Trina Salto na. Yun no? Love you mama, jub. Yeah. Bahala ka sa buhay mo. Shoutout lang kay mama ko. Tapos, Kay papa ko. Siyempre, mahirap pag walang partner. may amili ko na ni.